You're watching MimiJOY. Hi guys! This is MimiJOY. Welcome back to my channel. Masyal-masyal ng konti tapos yun na nga. Wow! Puro ganun na lang ang ano ko. Matry nga to. Medyo hindi na tayo naglalabas-labas ngayon. So if ever lang na may pupuntahan, at least meron akong magagamit. So, ito ang gusto ko talagang itry. Kaya ako excited mag-video ngayon. So yun. At saka ito, wig siya. Pang add-ons mo dun sa iyong band, hair band. So, para may design naman ng konti. So, yun. Gusto ko lang meron. Kasi minsan nga, mahilig ako mag-up hairdo. So, medyo malungkot kung yung Sanrio lang ang ipantatali mo na rubber band, diba? Basahin muna natin. Magnetic lashes, depending on occasions. Make sure to fully draw in the Kiss magnetic eyeliner where the magnets will be touching for secure application. Reapply 2 to 3 times more coats for a maximize strength. Ayun daw. So, reapply na lang daw kung gusto mo nang mas matibay talaga yung kabit niya, dikit niya. Kabit? What? Kaya kabit, mahilig dumikit. Kaya try natin yung eyeliner. Tapos saka natin ilalagay ito. Excited na ako guys. Try ko na to. Sana naman hindi ako mangate or ano. Mamula ang mata ko. Sabihin daw, itong eyeliner na to, liquid liner na to, may magnet na. Ayan na guys. Nasulatan ko na. Pero ulitin ko pa para mas madikit daw. So, and guys, apply ko lang yung second coating. Medyo hindi na ako sanay mag-makeup. Dati bilis-bilis lang. Pak-pak para pak-pak. Pak-pak. Try ko na ikabit yung isa. Ooh! Wow! Ayun o, totoo nga. Ay, ang cute. Ayan siya. Dumikit talaga siya. Pagka patong ko pa lang, parang nag-click siya. Ganon. Dumikit na siya dun sa eyeliner na ipinahid ko. Diba? Ayan siya. Ako, personally, ayoko na masyadong magpahid-pahid ng mga mascara tulad ng bata pa tayo. Kasi parang after nun, pag nagtatanggal ka na ng makeup ang daming na lang nalalagas. Iba na kasi yung age natin ngayon. By the way, 48 years old na po pala si MimiJOY. So yun, namimiss ko lang mag-ayos. Kabit natin yung isa. Ayan, try naman natin yung kabila. Try na natin yung second coating. Medyo patuyuin, tapos apply uli ako. Kasi itong kabila is 2 coatings yung ginawa ko. So, pwede itong gamitin ng hanggat hindi mo na wawala siguro itong pinaka-lashes. Pwede siyang gamitin. Basta maingat mo lang siyang itatabi siguro. Hanggang hindi na uubos tong pinaka parang magic eyeliner. Ayan, ikakabit ko na yung isa. Tingnan niyo mabuti. Yun o, nagka-click siyang ganun o. So kung saan mo iginuhit yung eyeliner mo, dun siya nagka-click. So dapat magaling kang lagay mo eyeliner. Yun. So, ayan na siya.
Pasensya na dito. Dumikit kanina nung naglagay ako ng eyeliner. So, ayan siya guys. Pasensya na rin sa kilay kung kilay kong naghihiwalay lagi. Ewan ko ba dyan. So, ayan siya guys. Gusto ko siya kasi magaang lang siya. So, ayun. Hindi na ako para extension ng lash extension. Kasi, pag minsan naman kasi gusto ko lang yung kung may okasyon lang, saka ko lang gagamitin. Pag nagpakabit ka kasi ng extension, manghinayang ka natanggalin agad, diba? So, ayan siya. Gusto ko to. Worth it naman yung 999. Siguro kung maganda ka lang, magaling ka lang mag-alaga ba? Linisin mo lang siguro mga ilang beses mo rin naman siyang magagamit. Itago mo lang ng maayos. So, yun guys. Try ko naman. Itali naman. Up natin ang ating buhok. Tapos gora na. Diba? Minsan ang init kasi sa labas or sa bahay. Pero gusto ko pa rin medyo nakaayos ako. So, yan ang gagawin ko. Diba? So, ayan guys. Tinry ko rin siyang hubarin. Tapos, ibinalik ko dito sa casing niya. So, ayun o. Makikita nyo. Pakinggan nyo. Ayun o. Nag-click siya. May magnet din. So, ayun. May itatabi nyo uli. Kaya magagamit uli. Oh, diba? Ayun. So, yun. Pwede mo na uli siyang itabi. After mo siyang nalinis. Tabi mo na uli. Lagay mo sa box. Balik mo sa box. And use it again. Anytime na gusto mong gamitin. So, that's it guys. Thank you for watching. This is MimiJOY. Bye-bye. Love you, love you. Mwah. So, yan naman. Nag-ano lang ako. Sinample ko lang naman to. So, yun. Pwede mo rin tong medyo ikulot-kulot. Kung gusto mo. Diba? So, yun guys. Ito po ang aking vlog ngayon. Pasensya na. Walang ma-vlog. Pero, sa mga gusto ng mga falsies dyan, at hindi na para eyelash extension, ayan po siya. Doon talaga yung magnet. So, ayun guys. Thank you for watching. This is MimiJOY. Bye-bye. Love you, love you.